35 commonly used Filipino phrases with English translation. Kailangan kong mag-withdraw ng pera. I need to withdraw some cash. Kailangan kong mag-withdraw ng pera. I need to withdraw some cash. Pwede ba akong makahingi ng isa pa? Can I have another one, please? Pwede ba akong makahingi ng isa pa? Can I have another one, please? Magkano ang pamasahe? How much is the fare? Magkano ang pamasahe? How much is the fare? Iba ang opinyon ko dyan. I have a different opinion on that. Iba ang opinyon ko dyan. I have a different opinion on that. Pwede mo bang asikasuhin to? Can you take care of this? Pwede mo bang asikasuhin to? Can you take care of this? Huwag kang magmadali. Take your time. Huwag kang magmadali. Take your time. Ipadala mo naman sa akin yung litrato. Send me the picture. Ipadala mo naman sa akin yung litrato. Send me the picture. Medyo nai-stress ako. I'm feeling a bit stressed. Medyo nai-stress ako. I'm feeling a bit stressed. Naghahanap ako ng pasalubong. I'm looking for a souvenir. Naghahanap ako ng pasalubong. I'm looking for a souvenir. Kasama ko rito ang pamilya ko. I'm here with my family. Kasama ko rito ang pamilya ko. I'm here with my family. Pakibukas mo naman ang aircon. Can you please turn on the air conditioning? Pakibukas mo naman ang aircon. Can you please turn on the air conditioning? Pahingi naman ng ibang size. Can I have a different size, please? Pahingi naman ng ibang size.
Can I have a different size, please? May ballpen ka ba? Do you have a pen? May ballpen ka ba? Do you have a pen? Ayoko ng kantang to. I don't like this song. Ayoko ng kantang to. I don't like this song. Pwede mo bang ipakita sa akin? Can you show me? Pwede mo bang ipakita sa akin? Can you show me? Kumaliwa ka. Turn left. Kumaliwa ka. Turn left. Kumanan ka. Turn right. Kumanan ka. Turn right. Dumiretso ka. Go straight. Dumiretso ka. Go straight. Pasensya na, hindi ko alam eh. I'm sorry, I don't know. Pasensya na, hindi ko alam eh. I'm sorry, I don't know. Gusto ko ang suot mo. I like your outfit. Gusto ko ang suot mo. I like your outfit. Marunong ka bang sumayaw? Can you dance? Marunong ka bang sumayaw? Can you dance? Naipit ako sa traffic. I'm stuck in traffic. Naipit ako sa traffic. I'm stuck in traffic. Tumawag tayo ng ambulansya. Let's call an ambulance. Tumawag tayo ng ambulansya. Let's call an ambulance. Paano ko sasabihin sa Tagalog ang thank you? How do I say thank you in Tagalog? Paano ko sasabihin sa Tagalog ang thank you? How do I say thank you in Tagalog? Pasensya na, nahuli ako. I'm sorry for being late. Pasensya na, nahuli ako.
I'm sorry for being late. Pwedeng pahingi ng menu? Can I have the menu, please? Pwedeng pahingi ng menu? Can I have the menu, please? Pakibilisan mo naman. Please hurry up. Pakibilisan mo naman. Please hurry up. Handa na ako. I'm ready. Handa na ako. I'm ready. Hatiin natin ang trabaho. Let's split the work. Hatiin natin ang trabaho. Let's split the work. Anong ginagawa mo? What are you doing? Anong ginagawa mo? What are you doing? Nag-aaral ako. I'm studying. Nag-aaral ako. I'm studying. Pwede mo ba akong hintayin? Can you wait for me? Pwede mo ba akong hintayin? Can you wait for me? May reservation ako. I have a reservation. May reservation ako. I have a reservation. Late na ako. I'm running late. Late na ako. I'm running late. Masakit ang tiyan ko. I have a stomach ache. Masakit ang tiyan ko. I have a stomach ache.